So, itong shoes na to, September 20 siya nirelease worldwide. Hindi ko lang sure kung ano kasi pag gantong models kasi madalas hindi siya parang ina-announce. Basta lang makikita mo na sa mga stores. Kamusta mga tropa? Ako nga pala si Tosh ng 4Box at ngayong araw ay meron na naman tayong unboxing review! Walang katapusang unboxing! Siyempre bago tayo magsimula, mag-subscribe muna kasi channel namin. Click that notification bell, follow nyo kami sa Instagram at ilike nyo ang aming Facebook page. Ano ba yan pare? Bigay mo na nga yan! Ayan, naka-paper bag pa! Bagong-bago lang ang pair na ito. Pero maraming may gusto ng pair na to. I-unbox na natin to kung gaano ba kalupit. Ito! Boom! Ang ganda ng box, oh. Mapapakita ko sa inyo yung ibabaw para ano. Wow! Siyempre, King James yan. Nag-reflect yung kanyang box. Size 8. Kung makikita nyo, bago na yung tag niya. Yan na yung sa Jordan. So, lahat ng mga pairs ng Nike, ganyan na yung tag. Then, signature ni Lebron. And then, mga information sa baba. Yung normal na Nike pair. Hindi ka sa Kyrie, nung karoon ako nung Kyrie Flytrap, ang box lang niya is yung orange na Nike box. Dito, parang special treatment pagka si Lebron. Pero sa sarili yung box. So, ano ba yung pair? Bang! Wow! Wow! Amoy na amoy. Bang! Ayan! Ito po, ang Lebron Witness 4. Wow! Ayos din ano? Ayos na ayos to, pwede pang basketball. Ang Lebron Witness 4 po, ito yung parang budget model ng mga Lebron. Ito yung kasabayan ng Lebron 17. So, every release ni Lebron simula nung 14 yata ay meron ng witness na tinatawag. So, ito na yung pang 4. Kung ang Kyrie 6 or Kyrie 5 ay merong Kyrie Flytrap, sa Lebron ay Lebron Witness. Ayun naman, okay naman siya. Isa-isayin muna natin. So, side part muna tayo. Tanggal nila yung traditional na yung Nike na swoosh ay nasa gitna. So, ginawa nila, nilagay nila sa front side. Let me remind you po sa lahat ng bumibili ng Lebron or kung plan nyo bumili ng ganito, meron na pong fake nito. Meron na po sa Cartimar nito or sa Green Hills o kung saan man kayong suking OEM store na bibili, meron na pong fake nito. So, be aware. So, una sa swoosh, ayan, kita nyo yung swoosh. Parang binil na binil yan. Tapos, pagka nakita mo yung sa light, talagang nagre-reflect talaga siya. Madalas kasi sa mga fakes kasi, yung pagkakadikit nung ganyan, hindi siya talaga nagre-reflect. Either parang pintura lang siya. So, syempre, yung pintura hindi nagre-reflect compared yung kapag parang patent leather or parang matte yung tsura niya. Nagre-reflect talaga. Tapos, sa kanyang side part, yung overall na dito niya is mesh yung ginamit niya. Maganda to pang basketball. Pagkaganyan. Kaso, madalas kasi ang issue kasi ng Lebron is medyo mabigat siya. So, sa hawak ko pa lang, kung kukumpara ko siya sa Kyrie Flytrap, ito, medyo may bigat. Kabigatan, pero hindi naman yung sobrang bigat. Madalas, sobrang bigat kasi yung mga signature ni Lebron eh. Pag 14, 15, 16, pag signature, siyempre, ginawa yung pair na yon para sa kanya. So, ito, parang for general audience. General sneakerheads. Ganon. Sa front part naman niya, yun, mesh. Tapos, madalas na to sa mga pairs, meron siyang protective shield dito sa harap. Para sa ambayan. Kasi kung kabuuan lang madalas yan, mas maganda yung may ganyan kasi. Para sa akin Kasi pagka yung mesh lang, madalas yan, napupunit yan kapag kung ikaw ay isang guard, kung pasadsad ka mag-drive, mapupunit agad. So, ito yung parang pang-protekta niyan. Yan yung pinaka-purpose niya. Inner part naman, ganoon din naman kung ano yung nasa outer part. Ito rin yung sa inner part. Dito sa may nakasulat siyang Chosen One. Hindi ko alam kung bakit si Lebron ba ang Chosen One. Hindi ko alam. Yun yung pinaka-meaning niya. Sa backside naman, ayan, yung lion's head. Ang parang combination kasi nito is yung parang bridge siya sa 16 tsaka 17 kung mapapansin nyo Ang 16 kasi, yung pinaka-structure niya, ganito yung itsura. Kung pagtatabi mo yung 16 tsaka ito, same yung parang pinaka-form niya. Binalik nila yung lion's head na design. Dito, nilagay nila yung lion. So, parang in-incorporate nila yung gano'n. Ito yung back part niya. Kita nyo naman, nag-reflect yung ibang part of fake yata. Madalas, hindi. Balik ko lang dito,
Yung tatang part niya, nandyan yung number 4, yung numerical code na number 4. So, witness 4. And then, logo ni Lebron. And then, yung sa inner part naman niya, sa size tag naman niya, ang size tag niya, yun na, yung bago na. Kung napanood niyo po yung video ng Kyrie na Pineapple House na review ko, so, ito na yung bago. Merong barcode. And then, vertical na yung sulat na US size 8, UK, blah, ganyan-ganyan. Unfortunately, sa inner side niya, wala siyang nakasulat. Madalas kasi, di ba, merong either logo ni Lebron or Nike swoosh. Pero in this case, wala siyang nakasulat. Pero pag hinawakan mo naman yung insole niya, malambot naman. So, mukhang okay ito pang basketball kung naghahanap kayo ng magandang budget model. At saka hindi naman kayo ganun ka selang pagdating sa bigat ng sapatos, okay sa inyo talaga to. Siyempre, dito sa Philippines, sa atin, madalas sa semento tayo umaano. So, dun papasok yung pinaka-sole. Sa sole niya, solid na rubber. Yung talagang traction niya. So, mukhang pangmatagalan talaga to. May mga nakasulat dito, ZMJ, LRJ, tsaka BMJ. So, ito yung mga anak ni Lebron. Yun yung mga initials ng anak niya. And then, syempre, yung kanyang pinaka-slogan na Strive for Greatness. And then, yung logo. So, para sa akin, yun nga, parang ang soul din niya is parang Lebron 17. Parang ganun lang din. Madalas naman, ini-incorporate lang kung ano yung nandun sa signature shoes. Kung ano yung mga okay doon. Medyo binababaan lang yung piniiba lang din. Pero ang pinaka-paborito kong part ito ay meron siyang Zoom Air. Ayan. Zoom Air. Yan, yung parang mga ting-ting na yan, yung mga toothpick na yan, maliliit na maninipis na yan. Yan yung Zoom Air. Pagka may ganyan kasi, ramdaman mo yung zoom bag yan eh. Pagka yung step mo, parang na-incorporate yan yata sa 16 or sa 15 para Lebron. So, ngayon lang ako nakakita ng isang budget model na nilagyan nila ng zoom bag. So, mukhang maganda to. So, madalas ko kasi nakikita to sa mga KD na shoes. Kasi yung Zoom Air na, na ganyan, para sa akin, malambot talaga siya eh. Okay talaga siya kung ipi-play mo sa basketball. Pagdating naman sa itsura, medyo standard yung itsura niya. Hindi ko lang sure kung okay siya pang forma. Pero, siguro kung mas marami, kasi mayroon pa isa pang nilabas na colorway nito, yung Lakers na colorway. So, kung fan kayo ng Lakers, mas maganda na yun yung kunin nyo. Pero ito, kung simple black and white, pero maganda dito, meron siyang combination ng gray. Hindi naman siya purely na black talaga. Tsaka maganda yung dito sa Lion. So, yun lang naman mga katropa, ang ating shoe review. Ang SRP po nito is 4,995. Binili siya sa Tobies. Nag-sale siya 3,995 na lang. O, diba? So, madalas kasi sa Tobies, meron silang mga sale. So, minsan, pagka nakita nyo yung regular price, tatanungin nyo yung staff doon kung reduced yung price. Kasi madalas dito, reduced lagi yung price eh. Kumalay nyo, pagka lumaon, mas mura na siya. Madalas ito, nagbubaba to hanggang mga 3,300 or minsan, pag sinuwerte pa, 3,000. O, di ba? Yun lang mga katropa, Lebron Witness 4 Black White colorway. Ayan. So, maraming salamat mga katropa. Hindi naman tayo nag-shoutout. Pasensya na. Wala masyado nagpapa-shoutout talaga. Bilang na bilang. Kaya kailangan namin mag-comment kayo! Mag-subscribe kayo! Magsabi kayo kung sino ang ating pwedeng shoutout. So, maraming salamat mga katropa sa mga nag-aabang po ng videos. Pasensya na po kung hindi kayo masyadong nag-upload. Medyo nagka-problema lang po kami sa pang-edit namin. So, pasensya na po. So, pero tuloy-tuloy po natin yan, yung mga unboxing natin at saka kung ano mga shoes ang ating pwedeng ipakita sa inyo. So, yun lang mga katropa. Mulit-muli ako si Tosh ng 4 Bucks. Hanggang sa susunod na video.